Ito yung Singarea Kuwait. Ito yung entrance. Rice, Rice. sushi rice. Yeah, sushi rice. No, which one is they're using? Sushi rice. This one. How much is health? This one? Okay, give me one please. This one health? Yeah, give me one this one please. Sumala. Yeah. Thank you. At ito pa yung mga frozen nila. Yan. For Japanese food. Ito. Ayan. Bakit natin yung mga display ng tea? Ito yung pinapaborito kong lugar dito eh. Daw 800 KD. Wow, Damascus yan. Yung nabili kong knife is white steel. Nandito ka kanina. Wala na. Ito mas mura-mura ng konti. Kaya lang maikli. Kaya bili natin yung mga baka. Diba? Ito galing Osaka. Ito yung mga ano. At yung pinakamahabang knife nila. Oh. Pang samurai. Oh. Stainless, diba? Yan. Ganda. Gusto nyo bumili dito. Ito, diretso yan. Puro Japanese products. Alright guys. Tayo tayo sa Singarea. Napag-isip na. 3.5 natin. Hello Dallas. Ito yung sushi knife. Boom. 240 kg. Mag-open kasi kami ng sushi sa Singarea. Ayan po yung amo. Ayun yung boss. Tapos, salamat. Balik tayo. So, tambay muna tayo dito. Okay. Dallas. Hello to you, Dallas. Yeah. I'm gonna be uploading this. Sorry tayo Singarea sa mag-open na sushi ba ako pinag-open na. So, bili natin mula ako isa. Pero mga basic lang natin. So, baba ako. Mamaya ba rin pala magkano ay naawit na. Sarap na. At yun, magkano yung naman. Kayo, kung sa pimahan din kanina, sabay nyo. Bigyan naman. Right back. Bayad na tayo. Ito na yung ating mga nagbibili. Kaya sa yung reciprocity. 240 binigyan niya sa akin na discount. 180 lang. Okay. Tapos ito yung mga nagbibili. Mga start. Nagbibili school. Lahat yan ng Japanese. Ito pa. Sabi. Pet snapper up yan. Dahil yung manager, sabi niya 15% discount daw lahat. Wow. Nice. 15% discount. Dallas is Wasta. Ito yung ating kasama. Guys, ito yung sushi knife. Ito yung presyo sushi knife. This one? Yeah, this one. How much is one, sir? Well, it's here 220, but I will give you best discount. I will go check this.